Agaw. Wala dyan. Siram kang buhay mo naman na gumade. Pasuro cellphone. Day kigibaw. Kaya ko at siging niwang. Kaya kaday kang gibaw. Phone mo niyan. Dahil mo na ako pwede puruan diron. Ang mga labahan naan, ang mga hugasan naan, ang paglutong-an, sa imo na ang kabos. Pagkatapos, kung sa'yo ng mga inuman, duman ka. Mag-aga ko dyan kainom, mag-burugsok ako dyan. Pagbut na kang buhay ko. Tapos, Phone mo niyan. Masunod mag-ginarek ko sa'yo mo. yan. Ako na ka sumunod. Tingari, magkakapugti, kung di magsunod. Ano, tipla ka ka nakigatas? Timpla ako naman. Dali. Itabi. Ay, nag-apod si Sir. Gari maaprubahan na sulod ko, ah. What? Hello, Sir. Marinal daw, tabi. Ay, aprobahan na, Sir. So, 500,000 na piglon ka? Ayun, Sir, tabi. Saan? Gaman yung tabi account. Thank you, Sir. Ayos, agong. 500,000 ang linon ko sa linding. Palun ka? Ano mo man, An? Dahil ka nga ning pambayad. Ano pa rin nga? Aprobado na nga eh. 500,000. Milyon na rin kita. O, kabang milyon. Ako kakaan. Apo dan si Sir. Ano? Naday ka mag-loan. Nata! Apo din. Nata! Dahil ka nga ning pambayad. Ano man ka ni bayad mo? Dahil ka ning trabaho. Apo din. Dali, apo din. Hello, Sir. Dahil na sa tabi ko, Sir Malon. Dahil mo pa lang kibayad. Dahil mo na ako kitrabaho. Napiknik pa nga niya ako. Agaw, mahay na sa bonus ko. Dahil ka magparapatuod kaya na. Bonus ko, dapat ipaisi mo man lamang sa kuya. Nata, may trabaho ka, ta may bonus ka. Dahil ka nag-iisip na naman. Dahil ka nga ning trabaho. Yaw ka di sa lasungan. Sige mo saan pati hotel. Dahil mo pa lang kitrabaho, adi. Kuya Baut, araw mo sa Japan ang guwapo? Ano? Arog ko. Nga sa pangit. Arog mo. Parot mo. Boseng? Piso wifi po tabi yan? Ay, bako boy, karwasa. Nailing mo ng cellphone ang kaput ka. Tampaunta ka na dyan.